Bawal kayo mag-smile kasi pag tumigas yung nakaganon din kayo. Ala! Besh, kailangan sa akin alam mo na ni John Travolta. Bakit? Sino si John Travolta? Time check brought to you by Tiger Eye. Comment down below kung ano magandang pang-giveaway sa kasal. Letterhead na lang ako. Letterhead. Bigay budget namin na ano yan. Paluan! Abit na aking panuwat. Oh, mas good na siya Ayan. Sa mukha mo pa rin kasi, butas-butas pa rin. Unahin natin yung sa ilong kasi pinakamatipid yun. Oh, tapos na! Ano yung arte ba yan, Ben? Ano ba siya man ako nagpipinta talaga? Medyo ikaw smile. Ay, hindi na ako magre-react ngayon, no? Magpatawa. Ah, Hindi na magpatawa ko pa ang mukha natin. Uy! Uy! Pag-click mo yan. Besh, di ba umulit tayo? Bakit pati pinag-uusapan natin? Umulit. Pati yung pag-blip. Consistency! Wow! At least yung kain May script slow. kaya ata. Dry run. Dry run. Eh, kasi pa, dapat yung... Oo, sabi sa'yo eh. Tagalog ba? Dapat ka mapangit. Oo, Tagalog. Para di na ako mag-subtitle. Oh, shot mo na rin yan. Ay, yung mga ninakaw niyong red horse. Pati niyo ilabay? No, kayo na. Yan. Guys, nagnakaw kami ng inumin. Nakainom na lang kami sa inuman. May take out pa kami. Bukas yan, kakapkapan na kami bago umuwi. Pagkatapos natin siyang lagyan ng Aztec, gugupit na natin siyang buhok sa iyo. Yan ba, Besh? Ako nga pala si Canada. At ako naman si... Ano ka lagyan, Besh? That's it. Ako naman si Cassie. Yung mama ko. Mama ko. Next me. Sa likod na ba? Sa likod na pero katulog. Kalikot na kalikot na kalikot. Time check brought to you by Nagaraya. Nilagay niya sa likod niya para di makita ng camera. Lagyan mo ng for DTI China Brownie. Time check brought to you by Nagaraya for DTI permit number 6270 series of 2018. Casey's Scrubbery! Lupa mo naman ang pao. Pao pa kanya ka namang lupa. O kasakit kahit pinong tablang. Okay. Na-perfect na lupa. Eko perfect lupa. Bakit mo ba, Besh? Hindi ko na kailangan mag-rhinoplasty yan. Ano ko maglagay bars mo? Ang bars. Cinematology. Ay, cinematology. Right? Likod na. Yun o. Yung mga din ng hard-boiled egg. Shin on the side. Kala ko yung mga buko sa ilong. Actually, hindi mo na ako naamoy na ako mabahoy mo. Ikaw rin, Mandilo. Wala akong tuyo. Yan, toys eh. Netoys. Netoys. Netoys na. Netoys. Sir, I'm dyan. Netoys. Every time kasi na nagkukwento si Kuya po, kailangan may validation na team. Ang lahat. Ganun ako ka-importante. So ako tumitingin, dito ako tumingin. Ah, may isa bang aura dyan. Kung ibig sabihin sa description, nilalagay ko kanyung camera use ko. Time check brought to you by Nagaraya. Ay, mag-focus. Malamang mag-makeup din. Hindi kasi pantay yung pagkakapahid nung... Hindi kasi mas marami akong pimples dito. Okay na, no? Oo nga. Okay na, Besh. Ay, oo na eh. Kumparahin mo kanina pa. Tsura mo kanina parang si Frankenstein. Bakit? Gusto naman si Frankenstein. Si Frankenstein. Na? Kasama ni Frankenstein. Eh? Tapos yung Frankenstein bag. Pinag-post ka ng lapis. Kala ko eh, yan. Pero friend mo ako. Parang i-apron. Ano yung sabihin nun? Yung pinaka-expo. Big ang side dyan. Tama yan. Ano na, Besh? Ay, ng... Bawal kayo mag-smile kasi pag tumigas yung nakaganon din kayo. Ala! Besh, kailangan sa akin alam mo na ni John Travolta. Bakit? Sino si John Travolta? Face off! We're friends! Sana! Bakit? Pag-picture, mamshi! Ay, yung nagpalit ng mukha. Follow it eh. Kailangan mo Di ba Nicolas Cage yun? Tsaka John Travolta. Siya na. Ganda ng camera. Yung mga kanya, no? Oh. Yan. Kanya ba na? Yung binabasa ko. Yung nagsasisa... Besh, manid na yata yung mukha ko eh. Parahin ba yun? Wala Wala pa. bit-abitan na kamakin. Hindi ko ba nabibeel? Besh, parang matangos ang ilong ko pag may Aztec. School? Ay, wow. Sanay na ako sa update ng mga pimples ko kaya...
Oo. Itang needle. Sa sugatan dala. Anong tawag din? Magpakanta ako eh. Dami naman pala gusto ko. Ano ba talaga? Ilong muna or? Gusto mo yung buhok sa ilong. Wala man na! Hindi ko daw siya, guys. Yan, naramdaman ko din. Best natin mo shots ka rin. Yung tingling-tingling station na. Station? Kamuling Easy Station! Kamuling Easy Station! Maligo lang ako. Like the usual. Maligo lang ako kasi hindi ako sanay yung tulog ng hindi naligo. Nice! Wala pa man. Manilaro na kami, guys. Parang ang lamig nga lang niya eh. Bakit ganon? Oh, Sabi niya, gumagano na yung balat namin yung... enemy lang ako. Sige na, mababandawan na natin, guys. Hindi, kasama kasi yung sa mingin. Kasama dyan. Ito yung mamaya natin. Masarap mo wala. Mga puling na. Masakit. Basan mo mga din. Kasi makadikit eh. Hindi, pero yun naman pagkalaman yung kapakpakan mo. Dito babalawan. Comment down below kung ano magandang pang-giveaway sa kasal. Letterhead na lang ako. Letterhead. Pawentin. Tapos bawal yung kumot ah. Ian Curtis giveaway the lipstick. Yan ka, tipid yun. Cactus Lush. Meron akong supplier ng ano eh, puno. Ay, Halaman. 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 Ito. Ang galing mo. Yeah! Taray! Dito may mapde! Nakapuputan lang eh. Hindi man mapde, ang brad niya. Yan ang nakapala na mga hindi nanonood ng vlog ko. Ito guys. Yeah! Oo, ating parang illuminating machine. Copy. Hindi nga palatot ko. Yeah. Pero okay, illuminating machine. So yan guys, nagkilapos na ako eh. Hindi naman nalata. Kaya siya may Hindi rin. Ano feeling? Refreshing ba? Hindi rin. Hindi kasi ano. Wala lang guys. Ano nangyari yan? Oo, hindi kasi nakukuwin sa isang lang pahit. Yan ba? Pahit. Pahit. Pero maganda daw, lagyan mo ng aloe vera after para mawala yung red. Redness. Besh mo yan, meron. Besh, siya si Tito. Eh, singa mo. Soothing gel. Oh, soothing gel para mawala ang redness. Galing yan sa suso. Aloe vera and Tito. Bakit wala bit yan? Ay. Lagyan natin. Ganto to, ganto to. Ano siya? So, lalagay na natin sa mukha. Nakakabaya. Slow mo ko na lang para mukhang ano. Sa pula, sa puti. Beauty coach. Wala na nga, yung mga spray. Talaga lang. Tapos na, guys. Gagawin ko raw, gagamitin ko siya ng every other day. Tapos ito natin gamitin. Wala. Tapos yun. Tatay. Ano Yari. po yari kanina? Tapos na? Parang ang love course. Ay, Besh. Isabit na ito. Nanak si Besh? Ang alam ko yung oiliness ka mo. Sabi nila, nakakawala din daw to ng oiliness sa mukha. Maka-unclog yung force. Tsaka nakaka-unclog ng force. Force. Force be with you. Force baby! May the force be with you. You're the first dude, you. Geek na eh. Nakakanyawin ko. Ano to, Besh? Besh, bakit may Star Wars. Besh, bakit may kita kanina? Ito yung... Ito yung before. Yesterday lang yan. Oh, yesterday. 6:49 p.m. Hi. Ganda ng... SOS. Okay, so mo. Ano yun? Tan line yan or tan... Ano yan? Nose line na ba lang? Baka na yung nose line. Nasa yung mga lumang pictures na nasa Ay, mo yun lang. pala nga. SOS yan yung totoo. Chicken sa chip na mo. Hindi ka pa naman kakasal eh.
Lapit na. Di Nandito ba, Pao? ka na nito, Lapit Besh? na. Bayanihan tayo!